Ano naman magandang topic ang i-discuss ko sa inyo on why you should start investing now in stock market. Yes, now. Look at this trend. I summarize this from the start of PSEi since 1987. Ano yung napapansin nyo? Diba, ang trajectory niya is continuously growing. Although marami siyang ups and down, may dips, may ups, di ba? Madami siyang ganun, di ba? Para siyang stairs. Pero eventually, paakyat pa rin siya. The general trend. Okay? Pero ngayon, tingnan nyo naman, for this year, yung 4,623, nakita nyo sa baba, yung itong red na yan, all-time low this year. At nangyari yan around March during the start of pandemic. I found this interesting or relevant in this current situation kasi mababa stocks ngayon. Although nasa uptrend siya, the good thing about this is there's still a room para kumita tayo ng mas malaki. Recently on the start of pandemic, grabe ang binaba ng stock market. Ngayon, natapos na yung downtrend and nasa uptrend siya ngayon. We don't know if there will be a second wave, but posible, malaking possibility na magkaroon ng second wave. Kaya, very relevant tong topic na to. So, stay tuned and I will just discuss to you the 3 main reasons why you should start investing now in stock market. Okay? One of the main reasons why you should start in stock investing now is stock market is one of the fastest way to grow your income. Bakit ko nasabi to? Because it is due to inflation. Simplihan na lang natin. Inflation kasi, yung price ng pera mo dati, bumaba yung value over time. Na-deposit lang siya sa bank, eventually, yung value ng pera mo before, halos nagdi-diminish niya or nagdi-devaluate. Yan ang pangit sa saving only in a bank. So bottom line, wag mong patulugin ang pera mo sa bangko. Ma-share ko rin lang sa inyo. We have kababayan ko sa probinsya. Hindi ko alam kung totoo yung story. Kumalat yung balitang yon kasi yung pera nila na matagal nang inipon, inanay. What? Oh, hell no! Kasi tinago nila sa kahoy na cabinet. Nakakalungkot kung totoo man yun. Okay lang namang maglagay ng pera sa bangko eh. This is used for emergency funds or pang mabilisan lang. Okay lang yan, talagang maganda pa rin naman. Hindi naman kalaban ang bangko sa investment eh. This is savings naman yun eh. Isa pa, pag time deposit naman, magkano naman ng interest dyan? Hold up. Wait a minute. Oh my God! Ang problem pa sa time deposit, usually, malaki yung ilalabas mong pera. How about bonds? Magkano naman ang interest dyan? Generally, naglalaro siya sa 2% to 4%. Mga ganon. But if you put it in stock market, it has the biggest potential
and fastest way to grow your income because of the power of compounding. Through the power of compounding, a small amount of your money can grow over time. Wag nyo lang withdrawin. Halimbawa, 1,000 mo, pinasok mo sa investment, nag-grow siya ng 10%. So, 1,100 na siya, di ba? Then, yung 1,100, iniwan mo lang siya doon, and then, after a year, it will earn another 10%. Yun yung power of compounding. Kaya, maganda, iiwanan mo rin yung pera mo sa stocks at huwag mo sanang ma-withdraw. Ito pa yung kagandahan sa stock market. Look at this trend. Ha? I summarize this from the start of PSEi since 1987. Ano yung napapansin nyo? Diba, ang trajectory niya is continuously growing. Although marami siyang ups and down, may dips, may ups, diba? Madami siyang ganun, diba? Para siyang stairs. Pero eventually, paakyat pa rin siya. The general trend. Okay? Ang kapansin-pansin dito is 1987, baba, PSEi. Ano nga ba yung PSEi? PSEi is composed of top 30 companies in the country. So I'll discuss this in a separate video para mahimay natin kung ano yung laman ng mga yon. Really, magandang muntingnan din siya as an investor kasi syempre, malalaking kumpanya yun. Ang tawag dyan, blue chips company. 1989, ayan, tapos biglang nag-dip ng 2003. Let's see kung ano yung reason bakit. Usually, economic downturn niya. Malamang yung Y2K, yung tawag dyan. Yung bubble.com. I think yun yung. Tumaas ulit. Ang all-time high ang PSE, 2018. All-time high siya at 9,078. Wow! Okay? Yun yung pinakamataas sa buong history. Pero ngayon, tingnan nyo naman, for this year, yung 4,623, nakita nyo sa baba, yung itong red na yan, all-time low this year. What? At nangyari yan around March, during the start of pandemic. Yun matindi. Ang daming natakot, ang daming investor, ang daming panic selling di ba? Ang sarap mamili nun. Pero kakabahan ka rin kasi pulang-pulang portfolios mo. Siyempre, during those time, nagkakaubusan na ng cash flows lalo na madaming effect ayaw lumabas ng tao. Talaga, ang daming uncertainties. Until now naman, but ngayon kasi we manage it na. But although wala pang cure yung virus, the good thing about our preparation is gumaganda yung mga results. Not sure kung nagpa-flatten yung curve. May possibility pa rin siyang bumagsak ulit. Pero good news nga ngayon, nasa uptrend na siya. Take profit na yung karamihan. The second reason why you should invest now in stock market is one of the safest way to grow your income. Bakit po sinabing safe? Siyempre, kumpara sa bank, mas safe si bank. But, kumpara sa paluwagan mo, pag-isipan nyo itong sasabihin ko. Ito yung 3 reasons bakit mas safe si stock market kumpara sa paluwagan. 1 reason. Real time mo makikita ang pera mo. Yun yung kagandahan. Kung paano siya gumagalaw. Unlike sa paluwagan, hindi mo alam kung ano nangyayari dun sa pera mo, di ba? Kasi ang may hawak lang nun, syempre, yung isa lang tao. Wait ka na lang dun sa turn mo kung kailan mo marireceive yung pera mo. The number 2 reason na mas maganda stock market sa
paluwagan is sa stock market, intact yung pera mo sa broker's account mo. Wala pa ako nababalitaan na nawala yung pera sa account niya. Ikaw kasi yung may total control doon. Siyempre, very personal siya. Sobrang daming layers ng security ang ginagawa ng mga brokerage firm. Call Financial, as required by law, nag-increase sila ng security. Yung additional security protocols are use of strong passwords, maximum number of login attempts, I think 5 login attempts lang, automatic password expiry, and use of a trading pin code. And the last reason bakit mas maganda sa stock market ay mas madaling mag-withdraw dito sa stock market. Dati mas mahirap, pero ngayon online na siya. Online na yung withdrawal, itatransfer lang sa bank mo. Kung baka hindi ko pa kayo nakakapag-try mag-withdraw, try nyo lang para ma-experience nyo. And then, mabilis lang naman eh. Tapos wala namang fees, di ba? Before nagkaroon ng fees yan, pero nawala din. Sa ibang bangko, I don't know if there are fees, pero I'm using kasi BPI. So, wala siyang pagpasok ng pera at saka paglabas, no fees. No fees. Share ko din lang, kaya tumatak sa akin itong paluwagan na to. Hindi ko lang kung nakwento ko na. Akala niya safe na safe doon kasi office mate niya rin lang eh, di ba? Nandun rin lang ay nag-awol. Kaya ko sinabing hindi siya talaga secure. Ang isa pa, ito na-realize ko. Sa paluwagan kasi, di ba, kapag turn mo na, parang halos lahat ng members alam na turn mo na, di ba? So, magre-receive ka ng pera. So, ano mangyayari doon pagka-receive ng pera? Siyempre, andyan na yung kantsawan. Oh, libre naman dyan. Pa-burger ka naman. Ayun. Oh, wala din yung pera mo. Bakit? Obligated ka rin eh. Kasi before, nung last naman yung isang friend mo naman ang nakatanggap ng sa turn niya. Tapos nagpalibre din siya. So parang just rotation. Lahat kayo, yung iniipon nyo, magagastos lang pa ulit-ulit. Isa pa. Bakit? So pag-start kasi ng business, you will need huge capital, di ba? Ang dami pang trainings, ang dami magso-source out ka pa ng suppliers. Ang daming sakit ng ulo kapag nag-start ka ng negosyo. Madali lang kasi mag-start. Ang critical is to sustain the business. Kung makasustain ka in 2 years, congratulations sa'yo. I think nasa entrepreneurship journey ka na. Pero karamihan ng negosyo, kapag hindi mag-survive within 6 months, wala na talaga. Depende na rin yan sa attitude ng entrepreneur. Talaga ang business. Okay lang naman yun while you're working, nag-invest ka rin sa stock market. And then while working as well, you're learning a new ways to grow your income by investing in some businesses or learning new stuff na for your future business. Of course, yung starting talaga napaka-risky nun. Don't get me wrong, business na rin talaga ang best way to achieve financial confidence. So, to sum it up, why you should invest now in stock market? Because stock market is one of the safest way to grow your income. Okay? The third reason why you should invest in stock market now is stock market is the simplest way to grow your income. Bakit po nasabing simplest? Compared sa business, it does not require so much capital. You can open an account without funds yet. Open ka lang and then later mo na siyang pondohan. So yun yung kagandahan dito. Saka yung investing, it's simple than what you think. You just need to buy low and sell high. Ganun lang kasimple yung rules, di ba?
it involves emotion kasi kung Pero di ko kaya bumitaw at bigay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwan. kung masyado kang attached dun sa nangyayari at wala kang goals kung paano mo siya ibebenta o kung kailan mo siya bibilhin, eh talagang delikado yun. Baka sa halip na kumita ka, mabilis pang bumagsak ang ang portfolio mo. So kailangan talaga may investing strategy ka or goals. Ang delikado kasi sa stock market, if you will buy a company na hindi magandang fundamentals and you bought it in a higher price, ang tendency niya, pwede talaga siyang pababa ng pababa. Yan ang nangyari sa akin sa CHP at Noble Dragon. Hindi talaga ako nag-research during that time. Yan yung chart sheet to experience na lang. Pero di ko kaya bumitaw at bigay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwan. Ano na ako natutunan. That's why I'm making this video to help you rin and to avoid those mistakes. Ang kagandahan ngayon, consistently lang nagkakaroon ako ng gain. And realize gain yun na bukod pa sa dividends, sinasabi ko yung stock appreciation. The second reason why it's simplest, it does not require much of your time. Kung long-term investor ka lang or pasilip-silip ka lang, paminsan-minsan ka lang sumisilip sa portfolio mo, ideal yon sa stock market. Kasi continuously ka nagpapasok ng pera. So, pwede mong silipin lang every week. Pero ako lagi excited eh. Parang everyday ko sinisilip yan every morning. Yan ko, nasa ano ko na siya, nasa habit ko na siyang tingnan. Exciting lang kasi. So, siyempre, titingnan mo naman yung kung meron ka ng opportunity to buy good companies. Eh. Yan nga lang, talagang basic rule is to check their fundamentals. Kasi once nabili mo na yung stocks, pwede na lang mangyari dyan is to go up or go down. At pag hindi mo siya pinag-aralan, general tendency is nabili mo siya ng mataas na presyo. Okay? Yun lang. Three reasons why you should start now in stock investing. Fastest, safest, and simplest. Yan ang maganda sa stock market. If you are learning from this video, please subscribe and click the notifications bell para lagi kang updated sa videos ko. Please like, comment, and share as well para mas marami pa tayong matulungan sa stock investing. See you on the next video!